tayo ng stator motor ng ito po ng Hanabishi. Yan, and then ikakabit na po natin siya. Then nandito po tayo ngayon sa Barangay Kali ng Tanawan City. At yan po, nagawa po tayo, katatapos lang po natin ng washing machine. And then ito po, observation pa rin po itong ginagawa nating rep, freezer. And then ito, ikakabit na po natin to, guys. Ayan po, guys, kinabit na po natin. And then mamaya ikakabit na rin po natin syempre sa capacitor and then yung sa kanyang selector 1, 2, 3. Bali yan po, guys, nilagyan po natin ng tape para kahit pa paano po ay protector po niya dito sa kanyang cover niya. And then dito po sa kanyang selector, hihinangin po natin siya rito, ikakabit po natin siya isa-isa. Ayan po, guys. And then ito po yung kanyang capacitor, ito po yung connection ng papunta sa capacitor. Bali, ito po yung kanyang common. Always naman po pag sa cold po is white. And then sa mga windings na po, yung mga bago po is green. Ito po automatic. Ito po yung linya. Kakabit po natin to. Then ito po yung 1, 2, 3. Yan. Kakatingin na po natin yung dati niyang wire. Yan. Then ito po ay siyempre white, black, red. Diyan po tayo mag-start. And then pagbaliktad, babaliktarin nyo lang po yung red and white. Okay.
guys, nakakabit na. Then, pwede na po natin siyang testingin. Then, ito po pala, capacitor pa. Then, bago natin siya putulin, kasi siyempre, ito po sa pinagbilan natin, hindi na siya may babalik pag once na pinutol mo na yung wire. Ngayon, bago natin siya putulin, tetestingin muna natin siya. Yan. Yan, sasaksak na po natin. Okay, tay. Yung lakas. Yan ba? Ito, okay na po, guys. Yun lang. Shoot sa balde. Okay. Yan po, kahit i-fix na po natin ito, putulin na natin, pwede na po. Uubos. Opo. Di ba sabi niyo po, ayun lang po yung problema. Pagbalik ko po, siguro mga 1 taon po ate. Isang tamarso. Kailan po ba kayo mag-upload dyan? Doon na lang natin babalik. Gawa ng ano ang bata ay yung patay na naman yung pampalabalik, pinapalansya pa. Kaya yung palansya ang ano. Hindi na ako kaya bumili, kung nakakabang mayayari. Mayayari po yan natin. Oo. Ay, automatic ay sayang. 2022 ngayon sa 2023. Abangan mo. Baka naman Sarap ako marso, isang taon. Ay, nakakasok. Ate, anong pangalan niyo ate? Dina. Divine. Divine? Dina. Dina Natuto. Dina Okay, yan po guys. Shout out po kay ate. Naman ako kahapon, hindi pa ako nakakapag Yan po, ano. sa Hana BC. YouTube. And then, yan po, kung bibili po kayo, mga tiga Palo Alto, dyan lang po. Malapit-lapit lang po. Maraming taga Yan po si ate. Yan po, shoutout po sa kanya. Sa lahat po ng mga kasama nyo sa Taiwan, makikita po kayo. Shoutout po. Yan po si ate Gina. Yan, ito po yung electric pan niya. Pinalitan po natin ng motor. And then, chinek po natin yung bushing, shafting, and then capacitor. Then, yan po, okay na po siya guys. Then, testing natin ulit. Yan po guys, ginabit na po natin yung cover. And then, testing na lang po natin. Yan po, isinaksak na po natin. And then, number 1. Yung. Number 2. Number 3. Yung. Okay na po ate. Yan po guys. Nakagawa po tayo ng isang Hanabishi na test pen. Yan po, maraming pasalamat po kay ate Dina. Yan. Ito po yung kanyang tindahan. At yan po. At kung may bibilin po kayo, ito po yung bukas 24 hours. Yan po guys. Hanggang dito na lang po tayo. And then maraming salamat po sa ating mga customer na ito po si Kuya. Yan. And then si Kuya ulit. Another Kuya Jack. Mag-hello muna sa Australia. Batiin mo si Sir Yan po. C. Pwede po bumati. Baka kayo nanonood dyan, may mga sira kayo pagawa. Ayun po. Si Isail, batiin mo. Ito po, makikita po kayo sa Australia. buong mundo. Ay, mga sa ulo. Yan po. Huwag po natin kakaligtaan na mag-subscribe. Brian Lee
Electronics po. And then sa lahat po ng bago lang po sa ating YouTube channel, huwag po natin Paano ka kakalimutan nga na bago yung mag-subscribe. And then share? like and share. Share, dali. And then thank you sa lahat po ng ating Paano customer hindi mo dito po sa wala ang Barangay page Cali. And then dyan po sa ating kumpare, shoutout po pala dyan sa Barangay Sala na si Parin Larry Tolentino Pacheca. Yan po, hanggang sa muli, hanggang dito na lang po tayo. Thanks God. Thank you.